Hi! Welcome sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa iyo ang pelikula sa taong dalawang libo at dalawamput dalawa na magpapaiyak at magpapainit sa iyo na pinamagatang no limit. Si Roxana Obi na matapos magipag-score sa kanya ang kanyang ama, sinugatan ang kanyang kamay at hinabol siya. Iniligtas ng kanyang lolo ang batang babae at kinuha para alagaan ang kanyang apo. Pagpapakita sa kanya ng pagmamahal sa tubig. Natutunan ni Roxana ang sumisid sa kailaliman at pagkaraan ng mga taon ay hindi niya sila iniwan. Isa siya ngayong estudyante sa universidad na nakatira kasama ang kanyang ina. Pagkatapos ng isa pang lecture sa diving at ang mga epekto nito sa baga ng tao. Napansin niya ang isang NAD. Pagkatapos ay dumating ang kampiyon sa mundo sa free diving na si Pascal Gautier at lahat na bayarin ay maaring libre kasama ang atleta na sinubukan ni Roxana na kausapin ang kanyang ina, ngunit ang babae ay masyadong mapili sa kanyang anak na babae siya ay nagmamalasakit na ang kanyang anak, ay hindi pumunta sa psychologist, at hindi interesado sa kanyang mga libangan o mga hangarin. Nang mapagtantong walang saysay ang mga paliwanag, umalis si Roxana, at nag-text na sa bahay ng kanyang kaibigan siya titira. Kasabay nito, dahil wala siyang pera para sa hotel, nagpapalipas siya ng gabi sa dalampasigan, habang hinihintay ang mga klase ni Pascal. Nakita niya si Tom, isa sa mga instruktor at katulong ni Pascal na nag-aalok sa kanya ng kanyang tulong. Si Stefan at Tom ay nagbibigay ng maikling briefing para sa sinumang mag-sign up para sa kanilang unang free diving lesson. Ipinaliwanag nila na mahalagang manatiling kalmado dahil hindi ka maaaring magpanik sa tubig. Hindi nagtagal, lumitaw si Pascal sa bangka, isang karismatiko at guwapong lalaki na agad na pumukaw sa interes ni Roxana. Nagsasanay ang mga mag-aaral at sinabi ni Tom na ang babae ay may potensyal dahil hindi siya masama sa pagpigil sa kanyang hininga at kumpiyansa sa ilalim ng tubig. Kasabay nito, nagpasya si Pascal na magpakita ng masterclass at sumisid sa tuwid na lalim na higit sa 80 metro. Pagkatapos ng klase, napagtanto ni Roxana na wala na siyang mapupuntahan at inanyayahan siya sa kanilang sports team party. Tinanggap niya ang kanyang alok at nakipagkita sa mga instruktor at kanilang mga kaibigan sa gabi. Napansin ni Roxana ang pagtitig sa kanya ni Pascal, ngunit hindi siya nag at nagtungo sa banyo. Dito, naabutan siya ni Pascal at hinalikan siya. Siya ay tumuka din at ang dalawa ay naglabas ng init sa katawan, pagkatapos ay bumalik sila sa kainan. Galit na galit ang isa sa mga babae sa inasal ng lalaki, at umalis dahil kamakailan lang ay si An ang jowa ni Pascal. Kinabukasan ay naglangoy sa ilalim ng tubig si Roxana at Pascal at tinatamasa ang kagandahan ng Sib. Maya-maya, sumali sila sa libreng diving team para sa isa pang sesyon ng pagsasanay para sa world champion. Naghanda si Pascal, sinuri ng mga instruktor ang kagamitan at ipinaliwanag nila ang mga patakaran ng pagsisid. Ngayon, nagpasya si Pascal na sumisid sa lalim na isang daan at pitumput dalawa metro para basagin ang world record. Para masiguradong maayos ang lahat, binabantayan siya ng walong instruktor. Dalawa sa bawat apat na pumetro. Matapos uriin ang lahat at tiyaking handa na ang kuponan, sinimulan ni Pascal ang kanyang pagsisid. Pagkaraan ng ilang minuto, umakyat siya, at lahat ay nagsasaya. Pagkatapos ay napagtanto niya na nasa ilalim pa ang isa sa mga instructor kaya sumisid siya, at hinanap ng grupo ang nawawalang si Matthew at binigyan siya ng paunang lunas, ngunit huli na ang lahat. Masakit para sa kanila dahil nasa apat na po metro lang sa ilalim ng tubig ang lalaki, ngunit ang kakulangan niya sa karanasan ang ikinamatay niya. Nakipagpulong siya sa susunod na araw upang parangalan si Matthew at bumuo ng isang plano ng aksyon. Napagtanto ni Stefan na walang sapat na mga instructor at hindi sila maaaring sumali sa kompetisyon, ngunit nag-aalok si Pascal na kunin si Roxana upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Tutol si Stefan, ngunit sinusuportahan ng iba pang mga instruktor ang desisyong ito at binibigyan ng pagkakataon ang babae na maging miyembro ng kanilang koponan. Kinagabihan, muling tinanong ni Pascal si Roxana kung handa na ba siyang umalis sa universidad para sa sports, at pumayag ang dalaga, sinabing handa siyang gawin ang lahat para mapalapit sa lalaking mahal niya. Ang ilang linggo ng paghahanda ay natapos at ang kupunan ay umalis para sa World Championship. Si Pascal ay sumisid sa isang daan at pitumput dalawa metro, at nagtatakda ng isang bagong record para sa unmated diving. Sa gabi, masigasig na ipinagdiriwang ng dalawa ang kaganapan, pagkatapos ay sumali sila sa koponan sa isang nightclub. Tinawagan ni Roxana ang kanyang ina para sabihin na mayroon na siyang lalaki. Nagalit ang ina sa desisyon ng kanyang anak dahil tinalikuran niya ang kanyang pag-aaral at magandang kinabukasan dahil lang sa isang lalaking hindi niya halos kilala. Napagtanto ni Roxana na mali na tinawagan niya ito, at pinutol ang tawag na ayaw makinig sa kanyang mga paninisi. Kinaumagahan, sinira ng isa pang maninisid ang record ni Pascal at sumisid sa lalim na isang daan at pitumput apat metro. Ang kuponan ay hindi susuko, at agad na sinimulan ang paghahanda, upang sumisid sa isang daan at pitumput anim metro. Habang nasa training dev, bumagsak si Pascal at nawalan ng malay. Iniligtas siya ni Stefan, ngunit pinayuhan siyang pumunta sa ospital. Ang doktor ay sinuri si Pascal at nalaman din na hindi ito ang unang pagkakataon na nahimatay si Pascal. Hiniling niya kay Roxana na impluensyahan ang atleta na tapusin ang kanyang profesional na karera dahil ang anumang pagsisid ay maaaring ikakamatay niya. Nagpahinga sandali si Pascal at nagpasya na gawing profesional na atleta ng freediving ang kanyang minamahal. Pagkatapos ng mga linggo ng paghahanda, sumisid si Roxana sa 56 metro at naging kampiyon ng France sa women. Si Roxanne ay mabilis na nakakuha ng katanyagan at nagbibigay ng mga panayam. Bigla niyang napansin na nasa kompetisyon ang kanyang ina. Sa kanilang pag-uusap ay nagtatalo sila at pinakiusapan ni Roxana si Juliet na huwag nang sumama dahil wala silang pag-uusapan. Sa gabi, siya ay may bangungot na kung saan siya ay nalulunod. Nang nagising siya, tinawag niya si Pascal, ngunit siya ay walang malasakit tulad ng isang kareta at hindi pinapansin ang kanyang kahilingan. Sa ikalawang araw ng kompetisyon, ang American Numi Clark ay nagtatakda ng bagong record at sumisid sa lalim na isang daan at pitumput metro. Nalaman ito ni Pascal at agad na dumating upang sumisid sa isang daan at walumpu para mabawi ang titulo ng kampiyon. Pinagbabawalan siya ng administrasyong kompetisyon na gawin ito batid na dati na itong nahimatay at muntik ng malunod. Nagalit siya sa pagtanggi at iniwan si Roxana. Sa gabi ng seremonya ng parangal, tumanggap si Roxana ng medalya at naging tanyag. Pinahiran ni Pascal ang kawalan ng atensyon sa kanya, at muling hinayaan ang dalaga. Maya-maya, humihini siya ng paumanhin para sa kanyang pag-uugali at ipinaliwanag kung bakit siya kumilos ng ganito. Noong limang taong gulang si Pascal, iniwan siya ng kanyang ama, at nang maglaon ay namatay ang kanyang ina. Lumaki siyang mag-isa, kaya itinaguyod ang sarili. Ngayon ay world champion na siya, at may hawak ng 25 records, pero hindi niya intensyon na sumuko at handa siyang magpatuloy sa lahat ng paraan. Pinatawad ni Roxana si Pascal at nag-alok na umuwi, ngunit tumanggi siya, at nagpa siyang maglakad pa. Sa umaga nalaman ng niya mula kay Tom na umalis si Pascal patungo sa ibang lungsod. Ang dahilan ay marami sa sports community ang sumuko kay Pascal bilang isang atleta dahil pagkatapos ng unang mahinang episode ay naiintindihan ng lahat na maaari itong mangyari muli at ayaw nila ng mga problema. Inamin ni Stefan na si Roxana ay may talento sa isang born free diver kaya sinanay niya ang dalaga at inihanda para sa mga kompetisyon. Hindi nagtagal ay na-interview na naman siya ng isang reporter, at nasaksihan ito ni Pascal at nagsiselos sa pag-aakalang si Roxana ay hindi disente. Hindi nagtagal ay nag-aalok si Pascal na magtakda ng bagong world record at sumisid sa isang daan at pitumput metro. Hindi sinusuportahan ng kuponan ang kanyang desisyon, ngunit ang lalaki ay hindi sasali sa kompetisyon at inalok si Roxana na lupigin ang lalim na iyon. Tutol si na Stefan at Tom ngunit nakialam ang dalaga sa usapan at kinumbinsi sila na handa na siya para dito. Sa gabi sinubukan ng batang babae na kausapin si Pascal at ipaliwanag na wala siyang pakialam sa mga titulo at tasa ng kampiyonato. Handa niyang isuko ang lahat para lang mapalapit sa kanya at magkaanak at lumikha ng masayang pamilya. Si Pascal ay walang inspirasyon sa pag-uusap na ito at iniwan ang dalaga. Hula ni Roxana na ang kanyang lalaki ay may iba at pumunta sa isang lokal na pub para uminom. Nakita niya si Tom at hinalikan siya dahil gusto niyang makaganti kay Pascal sa panluloko sa kanya. Makalipas ang ilang taon, sumisid si Roxana sa isang daan at pitumput walo habang nagsasanay. Nagpasya si Pascal na patunayan na siya ay hindi pa rin magagapi at nais na sumisid sa isang daan at walumpu habang nakaharap ang lalaki, ay nahimatay muli at himalang nananatiling buhay. Ang tensyon sa pagitan ni na Pascal at Roxana ay patuloy na lumalago dahil ang atleta ay hindi na nakakaramdam ng pagkatalo. Sa gabi ay umalis siya at nagpasya ang dalaga na sundan ang lalaki. Hindi nagtagal ay nakita niya si Pascal na may iba at nagtungo siya sa bahay ni Tom upang maglabas ng galit at init sa katawan. Kinaumagahan, bumalik si Roxana sa kanyang silid para sabihin kay Pascal na aalis na siya, mag-impeke ng kanyang mga gamit. Nagalit ang atleta sa desisyon ng batang babae at binasag ang salamin na sugatan ang kanyang kamay. Pilit siyang pinapakalma ni Roxana at napagtanto niyang hindi niya kayang iwan ang kanyang katipan. Sa mga susunod na araw, masigasig siyang nagsasanay sa pagsisid sa loob ng ilang minuto. Samantala, isinulat ni Tom ang kanyang mga mensahe ng pag-ibig, ngunit binasa ito ni Pascal at napagtanto na si Roxanne, ay nagkakaroon ng relasyon sa isa sa mga instruktor. Bago magsimula ang isa pang World Free Diving Championship, kinapanayam si Roxana at Pascal na sinasagot ang ilang mapanuksong tanong mula sa mga mamamahayag. Sa isang punto, napansin ng ni Roxana ang kabit ni Pascal at naputol ang press conference upang mapag-isa. Makalipas ang ilang araw, naghahanda na ang lahat para sa kompetisyon, sinusuri ang kagamitan, at sinusuportahan si Roxana. Napansin ni Tom na kinakalikot ni Pascal ang mga kagamitan, nakakacheck niya, ngunit hindi niya ito pinapansin. Sumisit si Roxana sa isang daan at pitumput meter na marka, at senyales na maayos ang lahat. Nang pinahintulutan siyang lumabas, sinubukan ng batang babae na pataasin ng hangin ang nakakataas na lobo, ngunit walang laman ang mga silindro. Si Tom na kumokontrol sa pagsisid ay napansin ang pagtagas ng hangin at hinayaan si Roxana. Sa lalong madaling panahon ay naging malinaw na ang manlalangoy ay nasa ilalim ng tubig ng napakatagal at kailangang ihinto dahil sa paglubog, ang baga ng atlete ay mapupunit. Nabigo si Tom na pigilan si Roxana at sa isang punto, binitawan niya ang kanyang kagamitan at sumisid muli. Nakita ng rescue team ang device na may baloon sa itaas at sumisid para iligtas si Roxana. Hinila ni Stefan ang babae mula sa tubig at binigyan ng paunang lunas ngunit huli na ang lahat. Maya-maya, inusisa ng pulisya si Pascal at iba pang mga saksi sa nangyari. Binigyan nila ng espesyal na atensyon si Tom dahil siya ang may pananagutan sa mga kagamitan na nasira. Naiintindihan ni Tom na si Pascal ay kasangkot sa pagkamatay ni Roxana, ngunit wala siyang patunay, at ang mga lalaki ay pinalaya. Maya-maya, naglalayag ang lolo ni Roxana sa dagat na may dalang urn para parangalan ang kanyang apo. Ang matanda ay umiiyak dahil sa kanyang pagkawala at pagkatapos magpaalam kay Roxana, siya ay huminto at nagrampa sa tubig. Iyon ang pagtatapos ng pelikula. Salamat sa panonood. Please like and subscribe.